kailangan natin kasing ipahinga yung compressor. Kasi pagka pinahiga mo kasi yan, pwedeng yung mga langis doon sa compressor natin is... What's up mga ka-TV? Welcome back na naman dito sa J4TV. Kamusta kayong lahat? So, panibagong video, panibagong tips at kaalaman na naman ang aking isishare sa inyo. So, sa video na ito is magsasagot ako na tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. So, guys, uh, pasensya na kung ganito yung boses ko dahil uh, medyo pinapaus ako ngayon no? dahil sa epekto ng uh, vaccine na tinurok sa akin. So, anyway, so pasensya na kung ngayon ulit ako nakapag-upload at hindi ako nakakapag-reply uh, sa mga comment nyo sa aking channel dahil medyo na busy din ako sa work. So, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So disclaimer lang guys, lahat ng mga video, mga tutorial na binabahagi at sinishare ko sa inyo ay ayon lamang sa aking experience or sa mga product training. So before, eh, nagtrabaho ko bilang isang product specialist sa isang malaking kumpanya ng appliances. So, lahat ng mga tutorial na tinuturo nila sa amin, na mga product training o yung mga monthly training namin, is binabahagi at sinishare ko lang sa inyo para may idea kayo sa mga simple lang na problema ng ating mga appliances. So, wag na natin itong patagaling, guys. So, ang una natin na tanong dito ay mula ito kay Katrina Lopez. Sabi niya, ano po dapat gawin kapag napahiga po ang ref sa biyahe po? As in, higa po talaga. Sira na po ba ito? So, shout out sa iyo, Katrina Lopez, sa pag-comment at pagtanong mo dito sa ating channel. So, ang tinatanong ni Ma'am Katrina is, napahiga niya daw yung refrigerator niya sa biyahe. Pwedeng lumipat ito ng tirahan. So, Ma'am Katrina, so may chance naman na hindi pa sira totally yung refrigerator pagka nakahiga ang unang step na gagawin nyo is pagdating dun sa bahay nyo, huwag nyo kaagad isasaksak. No? So, kailangan muna natin ipahinga ng kahit 5 hours, 6 hours. So, mas maganda na pagka dumating ng hapon, yung refrigerator nyo dun sa lilipatan or dun sa bahay nyo is so mas maganda na isaksak nyo na lang kinabukasan. So, sa ganong paraan, kailangan natin kasing ipahinga yung compressor. Kasi pagka pinahiga mo kasi yan, pwedeng yung mga langis don sa compressor natin is eh, hindi na mismo napunta don sa eksaktong uh, compressor natin. No? So, pwedeng naalog yung compressor. So, pwedeng cause yun ng pagkasira ng ating refrigerator. So, pagkadating don sa bahay nyo, ipahinga nyo muna, ipatayo nyo lang. Pagdating ng 6 hours or 7 hours na nakatayo yung refrigerator nyo, pwede na natin siyang i-testing or paanda rin. So, paano ba natin to papaanda rin ng safe pa rin yung ating refrigerator? Ang pangalawa nyo gagawin is isaksak ito ng walang laman na kahit isang soft drinks, isang yelo don sa loob ng ating refrigerator. So, sa ganong paraan, para hindi ka agad mabigla yung ating compressor or yung ating refrigerator, yung iba kasi is kinakargahan muna nila bago isaksak. So, yung mga kinarga natin dahil nga galing dun sa labas at hindi naman galing dun sa malamig na lugar, yung bagay na yon halimbawa, yung frozen foods is sobrang init po yan. No? So, yun yung heat load na tinatawag. So, pwedeng mag-absorb yon sa ating refrigerator, yung uh, init o yung heat load na tinatawag. So, pwedeng magpuwersa no sa pag-andar ng ating refrigerator yon so mas maganda na wag na natin muna kaagad kakargahan so isaksak mo siya ng walang laman na kahit ano dun sa loob ng ating refrigerator so pangatlo na gagawin mo isagad mo yung thermostat no so mas maganda kasi yung takbo ng ating or yung run ng ating compressor pagka nakataas yung ating thermostat o yung settings o yung adyasan ng lamig ng ating refrigerator. So, pagka nasaksak mo na siya, maghintay ka ng kahit isang oras or dalawang oras na nakaandar yung ating refrigerator. So, isarado mo lang siya. Huwag mo maghayaan nakabukas yung ating refrigerator habang umaandar. Dahil ang refrigerator is may leak or labasan ng lamig doon sa ating refrigerator is diretso yung takbo ng ating compressor. So, hayaan mo lang na nakasara yan. So, pagka umabot na ng isang oras or dalawang oras yung andar ng ating refrigerator, mapapansin mo naman yan kung umaandar or lumalamig yung ating refrigerator. Pakinggan mo lang, observe mo lang yung compressor kung tumutunog siya or nagbabibrate. No? So, pag nagbabibrate, ibig sabihin, umaandar na yung ating refrigerator, Ma'am Katrina. Wala pong problema yung ating compressor. Okay, so panglima na titignan natin is kapain mo yung magkabilang side ng ating refrigerator. So pagka umiinit yan ma'am Katrina, ibig sabihin is lumalamig yung loob ng ating refrigerator. So ibig sabihin wala pong problema kahit medyo napahiga nyo yung refrigerator noong nagbiyahe ito or nilipat nyo. So pagka umabot na ng isang oras or dalawang oras, buksan nyo na siya. So, tignan nyo kung malamig na malamig na yung loob ng ating freezer or doon sa baba ng ating refrigerator. Doon pa lang kayo pwedeng maglagay, ma'am Katrina, ng ating kailangan ilagay doon sa loob ng ating refrigerator. So, dahan-dahan pa rin sa paglagay doon sa loob ng ating refrigerator kasi pagka uh, pinuno nyo kaagad yan, so yung init nga, so pwedeng uh, mas matagal pa rin na magpalamig doon sa ating refrigerator. Ayun, ma'am Katrina, uh, i-check mo kaagad. Obserbahan mo kaagad yung refrigerator nyo kung gumagana, no? So pagka maganda naman yung paglamig niya, wala pong problema yung refrigerator nyo. So halimbawa naman Ma'am Katrina, hindi ito gumagana at uh, kahit sinaksak mo na, tinaas mo yung thermostat, wala kang narinig na kahit man lang vibrate o tunog ng compressor nyo, ibig sabihin, so pwedeng nasira. So pwedeng hindi gumana na yung ating compressor ng ating refrigerator. Mas maganda na gawin nyo pagka ganun yung nangyari na hindi umandar yung ating refrigerator pagka lipat natin ng bahay, is pwedeng tawagan nyo na kaagad yung service center or yung authorized na service center ng brand ng ating refrigerator. Halimbawa, Panasonic, nila LG, sila Samsung, may sarili po yung mga service center na tinatawag. May sarili po silang mga technician. No? So, pwede nyo siyang ipa-home service pag covered pa ng warranty yan. Ah, wala naman kayong babayaran doon. So, mas maganda na makita nila yung unit kung talagang may problem na siya. So, magagawan pa nila ng paraan yan. So, ayun lang ma'am Katrina, ganun lang ang dapat nyong gawin pagka nilipat nyo dun sa ibang lugar yung refrigerator nyo. So, mas maganda na iwasan nyo na rin talaga na nakahiga yung ating refrigerator kasi hindi talaga siya allowed. No? So, mas maganda na pagka kung nag-deliver tayo ng ating mga refrigerator is nakatayo lang siya. No? So, pilitin yung nakatayo. Kung halimbawa, yung van, yung dala nyo is mas maganda na na medyo nakahiga lang siya na gano'n. Huwag yung higang-higang gano'n dahil makakaapekto ito sa compressor lalo na lalo na pagka rough road yung dadaanan ng ating sasakyan so pwedeng maalog yung compressor noon at uh, ang mangyayari doon is pwedeng masira ng tuluyan ng ating refrigerator so ayun lang yung kailangan nating gawin para hindi kaagad na masira yung ating refrigerator una is ipahinga mo muna kahit 5 hours 6 hours so mas maganda na magdamag na Pangalawa, isaksak mo siya na walang laman na kahit isang soft drinks, isang frozen goods, or isang ice don sa loob ng ating refrigerator. Pangatlo, nagagawin mo pagka nakasaksak na, itaas mo yung thermostat, no? Dahil mas maganda na, uh, mabilis na tumakbo or mag yung ating compressor. So, pang-apat na titignan nyo, is kapain nyo or obserbahan nyo kung gumagana yung ating compressor. So kapain mo yung magkabilang side kung sobrang init na po yan dahil andyan po yung condenser. No? Yung condenser na yun, yung, yung nakikita natin ng mga wire wire sa likod ng ating refrigerator nung araw. No? E minsan sinasabitan ng mga medyas, mga basahan para matuyo. Ngayon nilagay na kasi dito sa magkabilang side kaya umiinit na dito sa magkabilang side ng ating refrigerator. So pag umiinit yan, huwag kayong mag-alala no? Normal lang po 'yan. So pag umiinit 'yan, ibig sabihin malamig na malamig na doon sa loob ng ating refrigerator. So pagka ang tanong mo naman is sir, minsan nga yung refrigerator ko is sobrang init yung side ng aking refrigerator. Hindi po ba ito masusunog or sasabog yung aking ref? Marami din akong natatanggap na mga question na ganun, no? Na sobrang init daw. So, ang refrigerator kasi natin, guys, hindi naman yan totally magdamag na sobrang init yan. So, ang refrigerator natin, pagka na-reach niya, no, yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay dun sa loob ng ating refrigerator, is namamatay po yan ng kusa yung ating refrigerators Doon po nag-cool down or lumalamig yung side ng ating refrigerator. So, yan po yung lagi nating tatandaan pagka nag-deliver tayo or naghalipat tayo ng ating refrigerator. Iwasan po natin na nakahiga ito. So, ayun lang guys. Sana meron na naman kayong napulot na aral dito sa video na to. So, kung bago ka pa lang dito sa channel na to at ngayon ka pa lang napadpad at gusto mo yung mga ganitong video at tutorial about sa ating mga appliances is huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like. share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang appliances. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat guys. At uh, mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace